Ito ang Beautiful Life, Harmony of Life. Ako si Ems and welcome to this channel. Explore the inner you. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ngayon na. Okay, welcome back. So itong episode na to, ikaw na unang episode ng Beautiful Life video casting. Welcome ulit sa ating virtual na studio. So ang unang i-discuss ko sa inyo, actually apat na episode ito no, na i-discuss ko sa inyo. Bakit apat? Kasi apat na letra yung i-explain ko sa inyo. Okay, yung unang letra is letter F, which is ang kabuuan nito ay free. F-R-E-E. So yung first topic natin ngayon is Fearless, Explore the Inner You. Yan yung title ngayon itong episode natin. Episode 1, Fearless, the Inner You. So ano ibig sabihin ng free? Okay? Ang free ay yung itong free, ito yung parang gagamitin natin. And I hope may share ko sa inyo kung paano natin maiwasan maging stressful. Ito yung mga nangyayari sa atin. No? So pag sinabing free, you are free in stress situation in every day that happening in your life. So ito yung magiging kabuuan. Okay? Yung ibig sabihin ng free. Okay? Pwede rin sabihin na ang free, maging malaya ka. No? Free from the bondage of things, situation, or anything that affects your mental being, to be free. Okay? Di ba may kanta nga na I want to break free. So yun. Parang pag natapos mo tong series na to, or tong mga episodes na to, apat na episodes na to, ang inaasahan natin dito, magiging malaya ka na. Okay? Sa mga stressful situation na nangyayari sa sarili, sa paligid, at sa pang-araw-araw na takbo ng buhay. Okay? So simulan na natin, ha? Simulan na natin. So, free, episode 1, letter F, fearless. Merong kilalang philosopher, no? Alam ko kilala nyo rin lahat to. Kung hindi nyo kilala, kilalanin nyo, magaganda rin yung mga quotes dito. Okay, si philosopher Socrates, yan. Famous siya no, sa about life. So may nagtanong sa kanya, sabi sa kanya sa tanong niya, paano mo ba isa-sum up yung mga philosophical commandments about life in a few words? Simple lang sagot ni Socrates. Ang sagot niya lang simple. Sinabi niya lang, know yourself. As simple as that. Know yourself. Marami sa atin ang natatakot na kilalanin ang sarili natin. Marami sa atin ang parang ayaw ma-i-explore yung sarili. Ang paniniwala ng Beautiful Life, lahat ng nangyayari sa iyo, naiinis ka, nababad trip ka, lahat yan may kinalaman kung gaano mo kakilala ang sarili mo. Kung sinisiraan ka ng mga ibang tao at nagagalit ka, lahat yan may kinalaman kung paano mo kilala ang sarili mo. Lahat yan may kinalaman. Okay? May mga example nga, halimbawa, yung iba nga takot silang magbago ng profile pic. For example, sa social media, no? Specifically sa Facebook. Bakit? Kasi baka pag nagpalit sila ng profile pic, hindi magustuhan ng mga tao na makakita ng profile pic nila. So, ibig sabihin, everything that you are doing, may kinalaman to kung paano mo kilala sarili mo. May mga tao na magpagupit, no? Lalo na sa mga babae. Pag mahaba na ang buhok, takot magpagupit. Bakit? Kasi baka pangit ang kalalabasan. Why? Kung ano yung magiging tingin ng tao sa kanila. Kung ano yung magiging tingin ng tao sa kanila. So it has something to do with yourself. May kinalaman lahat yan kung paano mo kilala sarili mo. Knowing yourself has extraordinary prestige in your life. It has been framed at quite literally the meaning of life. Marami nagtatanong, nababasa natin minsan, di ba? What is the purpose of life? What's the meaning of life? Pero sa mga philosopher, sa mga positive psychologists, okay, ang meaning of life, may kinalaman din yan kung gaano mo rin kakilala ang sarili mo. Okay? So, ang tanong ko unang-una, takot ka ba na makilala ang sarili mo? Are you afraid to know yourself
more, deeper? Kung takot ka, please let me know. Okay? Mag-comment ka or mag-PM ka sa Beautiful Life. Let me know kung anong reason bakit takot kang kilalanin ng sarili mo. That is the first part. Kasi nga dapat ang end nito, ang end result nitong episode na to, maging fearless ka. Magkaroon ka na ng lakas ng loob na kilalanin yung sarili mo. So, kung as of this point na nakikinig ka sa akin, natatakot ka na kilalanin yung sarili mo, please send private message sa Beautiful Life and then sasagutin at tutulungan kita little by little. Okay? So let's continue. Ano ba yung kinakatakot natin sa sarili natin? Bakit nga ba natatakot tayo na kilalanin yung sarili natin? Ano nga ba yung nakakatakot sa sarili natin? Ano nga ba yung nakakatakot? Bakit nga ba tayo natatakot? The fear is that perhaps masamang tao pala ako. Okay? Natatakot ka na baka ma-discover mo sa sarili mo na masamang tao ka pala. Okay? Pwede rin namang the fear is that we may discover that we are a bad person after having cultivated an image of being a good person. Baka natatakot ka kasi pagkatapos mong palabasin sa maraming tao na mabait ka, nung kinalala mo yung sarili mo, abay masamang tao ka pala. Baka yun yung isa sa reason. So, ang dinidiscuss ko sa inyo ngayon, yung mga dahilan bakit takot kang kilalanin ng sarili mo. The next one is, we appear to be a good person, we are saintly, we are innocent, we are authentic, we are truthful. Yun, baka yun din ang isang dahilan na masyadong banal ang dating mo sa maraming tao. Na parang ang tingin nila sa iyo ay hindi ka nagkakasala, napaka-inosente mo sa mga kasalanan. Yan, parang gano'n. Pwede isa sa dahilan, no? Kung bakit takot kang kilalanin sa sarili mo. And the last one, our fear is that we may realize that inside, we are inauthentic and false. Puro kasinungalingan pala ang nasa loob natin. Kaya natatakot kang kilalanin yung sarili mo kasi marirealize mo later on na sinungaling ka pala deep inside. So lahat ng pinapakita mo pala, pinoportray mo, puro kasinungalingan. Okay? So pwedeng isa yun. We are afraid of finding out that we are irreligious, complicated, cunning, hypocritical. The fear is that image of ourselves, of what we think ourselves to be, may turn out to be false. Okay? Maraming dahilan, marami akong kilala na talagang hanggat maaari ayaw nila makilala sarili nila. Meron pa ako na-encounter na parang sabi niya sa akin, babalik na lang daw siya. Mag-uusap sana kami, tutulungan ko siya tutulungan ko siya kung ano yung mga dapat nang gawin para makilala yung sarili niya. Okay? And then, sabi niya lang sa akin, natatakot daw siya, babalik na lang daw siya pag malakas na yung loob niya. And you know what? Hindi na siya bumalik. Okay, maraming tao talaga natatakot na kilalanin yung sarili nila. Okay. A person who is afraid in this way can never encounter the mind. Kung ikaw ay takot, okay, ito na yung mga reasons natin, sasabihin ko na sa inyo yung mga reasons or mga dahilan kung sakali man na magkaroon ka ng lakas ng loob or na it is easy. Sa iba, ganun ang pananaw nila. It is easy to go to the forest, to the jungle. It is easy to stay in the dark. It is easy to be in front of a wild animals. But it is very difficult to stand fearlessly in front of a wild man that hidden in you. Okay? Pwedeng yun ang isa sa mga dahilan. Parang ang hirap tanggapin kung sino ka talaga. Parang ang hirap ang hirap ay accept who you really are. Okay? Kaya nga sabi nila minsan, kahit yung pagtingin nga lang sa salamin, ang tinitignan mo lang lagi yung panlabas na itsura mo. Pero yung sa loob, ayaw mong tignan. Ayaw mong sulitin yung salamin. Meron akong nagawang isang vlog about doon sa persona. Okay? About doon sa persona. Panoorin din yun yung persona. Yun naman yung the dark side natin, the dark side. Kasi isa sa mga maganda, pag alam mo at nakilala mo sarili mo, nalalaman mo yung dark side. And we all have dark side. As a person, lahat tayo may dark side. And then to continue, one does not have the courage. We are interested in attaining the soul. We are interested in knowing the existence, but we do not have the courage
to have a direct and simple encounter with ourselves. Okay? Wala tayong lakas ng loob, wala tayong tapang, no? Wala tayong parang tulak sa sarili para kilalanin yung sarili. Okay? And then, yun yung mga reasons kung bakit takot or ayaw natin kilalanin yung sarili natin. Fearless. Knowing the authentic you. Hindi mangyayari yan kung hindi ka magkakaroon ng lakas ng loob na kilalanin ang sarili mo. Okay? Explore the inner you. This first part or this episode pertains, as I mentioned a while ago, to fearless. You have to learn and you have to accept the reality that it is you. And you have to remove that fear, face that fear for you to know yourself more, for you to know yourself deeper, for you to have an authentic you. Ulitin ko, explore the inner you. May mga bagay kang gagawin, may mga bagay kang parang hindi madaling gawin para sa sarili mo, lalo kung first time mo itong gagawin, para mas makilala mo yung sarili mo. Okay? Pero bibigyan kita ng tips. I will give you 10 tips, okay, kung paano mo pwedeng makilala ang sarili mo. Bibigyan kita ng 10 tips. Okay, ito yung mga tips ko sa iyo. Tip number 1, okay? Don't be afraid to accept and appreciate life's changes. Tip number 1, don't be afraid to accept and appreciate life's changes. Anong ibig sabihin? You are not the same person you were a year ago, a month ago, or a week ago. Okay? Huwag kang matakot na tanggapin at ma-appreciate ang mga pagbabago sa buhay mo. Katulad ng in-example ko nga kanina, sabi ko nga kanina, marami akong kilala, takot magpagupit eh. Kasi natatakot sila baka pag nagpagupit sila, maging pahangit yung itsura nila. Okay? As simple as that. Okay? Ulitin ko yung number 1. Don't be afraid to accept and appreciate life's changes. And under that, you are not the same person you were a year ago, a month ago, or a week ago. Lahat na nagbabago sa buhay mo, lahat ng mga pagbabago sa buhay mo, huwag kang matakot na tanggapin yung mga pagbabago sa buhay mo. Okay? Patuloy kang lumalago, patuloy kang lumalaki, patuloy kang nakakaranas ng mga changes araw-araw sa buhay mo. Pwedeng changes in a relationship, changes in the family, changes in work, changes in your dreams, your aspirations in life. But the bottom line is, never afraid of changes. Yung ibang kilala natin na nakatali sa isang relasyon, na ang tawag nga natin doon ay comfort zone. No? Hindi na sila umaalis doon sa relasyon kahit na masakit, kahit nahihirapan na sila kasi takot sila sa pagbabago. Takot silang tanggapin yung changes para sa sarili nila. Tandaan natin. Experiences don't stop, and that is life. The more experience you have in life, the more successful you will be in life. Okay? You will never know yourself unless you go through changes. May mga babaguhin ka talaga sa sarili mo for you to know yourself deeper. Understand the inner you, the authentic you. Okay? Appreciate life changes. Number 2, na tip ko sa inyo, don't be afraid to trust yourself. Ang dami akong kilalang ganyan. Walang tiwala sa sarili. Sobra. Walang tiwala sa sarili. Do not be afraid to trust yourself. Alam mo ang number mong pagkakatiwalaan mo sa mundo? Sarili mo. The first person that you will trust is yourself. Lahat ng sinishare ko sa'yo, by the way, file ko to, mga compilation ko to about understanding and knowing yourself, coming from different resources hanggang sa nagkaroon ng ganitong idea. Okay, so ito yung binabahagi ko sa inyo. So, okay, appreciate how far you've come. Gaano na ba kalayo ang tinahak mo sa journey mo sa buhay mo? Na-appreciate mo ba yung everyday na nangyayari sa buhay mo? Na-appreciate mo na ba? Every day that happens in your life, either pain, happiness, joyful, sorrowful, anything. Na-appreciate mo ba lahat na nangyayari sa buhay mo?
Kung marami ka ng pinagdaan na struggle sa buhay mo, marami ka ng pinagdaanan na problema, definitely you grow a lot. Unless na talagang hindi mo na-appreciate yung mga nangyayari. For being resilient, yung nakaka-bounce back ka, yung nakakabangon ka after nang magkaroon mo ng malaking problema, ng tragedy sa buhay, tapos nakabangon ka ulit. Did you appreciate yourself na nakabangon ka? Okay? Kung hindi pa, do not be afraid to appreciate yourself. Okay? Number 3. Na-tip ko sa'yo, number 3. Don't be afraid to live your truth. Huwag kang matakot na alamin kung ano yung totoo sa'yo. Okay? Huwag kang matakot na alamin kung ano yung totoo sa'yo. Explore the inner you, the authentic you. Bakit ka hindi matatakot? Okay? Do not be afraid sa katotohanan tungkol sa'yo, ha? Hey, tell yourself, I am enough. Anytime you begin to feel otherwise. Ito madalas maganda sana marinig to ng mga ng mga takot na umalis sa relasyon na puro sakit, iyak, dusa lang naman ang naidudulot sa kanila. Dapat yung term na I am enough, lagi mo sinasabi sa sarili mo every time na down ka, every time na nahihirapan ka sa buhay. Dapat kaya mong sabihin yun. I am enough. Kaya ang hirap para sa iba, pero pag nasimulan mo na unti-unti kinikilala mo yung sarili mo, ang sarap-sarap sa pakiramdam. Sobra. Sobrang sarap sa pakiramdam. Another thing, accept your flaws, admit your mistakes, and don't hide and don't lie. Kung ano yung itsura mo, tanggapin mo. It is you. It is authentic you. Physically, tanggapin mo. Otherwise, ikaw mismo kinakahiya mo yung sarili mo. Okay? So yan yung tip number 3. Do not be afraid to live the truth. At part nun, tanggapin mo kung sino ka. Lahat ng flaws mo sa katawan, kung mataba ka, kung maitim ka na katulad ko, ako tanggap ko yung sarili ko kaya walang problema sa akin. Okay? Kung bungal yung ngipin mo. Kasi walang ibang tatanggap niyan kung hindi ikaw. Kasi ikaw yan. Your mistakes won't hurt you. Only your denial and cover-up will. Okay? Yung mga pagkakamali mo sa buhay, hindi ka naman masasaktan yan eh. Yung denial, yung hindi mo tinatanggap na nagkamali ka, yung hindi mo tinatanggap na nakagawa ka ng pagkakamali, that will hurt you. Okay? Lagi mong i-remind yung sarili mo na ikaw yan. At may dahilan niya kung bakit ikaw yan. May dahilan niya kung bakit bakit ganyan ka. May dahilan yan, may reason yan. Okay? Nasubukan mo na bang maglakad mag-isa? Sayang may kasi tayo ngayon, may COVID eh. Pero kung wala sana tayong COVID, masarap yung naglalakad ka sa SBMA, no? Sa tabing dagat, mag-isa ka lang. Have you watched movie alone? Have you eat in a fancy restaurant alone? Did you treat yourself? Just yourself alone? Kasi kung di mo pa ginagawa, please try. Okay, gawin mo. Maganda yan. Gawin mo ako. Most of the time, nagagawa ko talaga yan. Tinitreat ko yung sarili ko. Okay? Sabi ko nga sa iyo kanina, walang number 1 na magmamahal sa iyo kung hindi ikaw. Mahalin mo yung sarili mo, trust yourself. Mga nandoon. And then number 4, na tip ko sa inyo, don't be afraid to craft a daily routine that's right for you. Okay? Huwag kang matakot na gumawa ng mga daily routine mo na sakto at tama sa iyo. Okay? In the end, it's not what you say. If you want to do something, you'll find a way. If you don't, you'll find an excuse. Diba? Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Pag-isip mo pa lang sa umaga, alamin mo na, okay, ano bang importante ngayong araw? Number 1, maging masaya. Okay? Number 2, protect your emotions. And number 3, enjoy life and be mindful. Yung tatlo na yan, makakatulong yan sa decision mo sa maghapon at kung ano yung kalalabasan ng maghapon mo. Okay? Be mindful sa sarili. Okay? And then, after nun, follow na kung ano yung mga daily routine mo. Kung nagtatrabaho ka, kung nag-aaral ka, kung ano man yung ginagawa mo, that follows after nung tatlo na nabanggit ko. Okay? And then number 5, don't be afraid to say no. Oh my God! Don't be afraid to say no to unnecessary obligations. The biggest limitation are the ones you make up in your mind.
Okay? Yung utak mo, kung ano yung nasa isip mo, yun yung nagiging limitation mo. Yung sarili mo, don't be afraid to say no to unnecessary obligation. As part ng knowing yourself, as part ng understanding yourself, as part ng protecting your emotion, you have to say no sa mga obligation. Ako, kahit nagagalit, may mga nagagalit sa akin minsan sa trabaho dahil hindi ko tinatanggap. Ang purpose ko lang naman na just to protect my emotion, my physical capacity. Kasi kung sa tingin ko naman na hindi ko nakakayanin, pero tatanggapin ko para hindi magalit yung tao, ako din na mahirapan in the end. As part of knowing yourself, huwag kang matakot na sabihin na ayaw mo or hindi mo gagawin. Lalo na kung tama naman yung reasons mo or the reason mo. Okay? Do not be afraid to say no to a certain obligations. Okay? Next, number 6. Don't be afraid to make more time for the right relationship. The next, if your time and energy is misspent on the wrong relationship, by all means, leave. Ikaw lang yan eh. Ayaw mo lang kasi. Diba? If your time and energy is misspent, ibig sabihin, hindi dapat ibinibigay yung time and energy mo sa isang tao, then umalis ka. Kung hindi worth it. And then, if too many activities that force you to neglect your good relationship, by all means, leave. Choose yourself rather than settle for those who treat you as ordinary. Galing, no? Huwag kang sumama sa mga tao na sa tingin mong lalo lang bumababa yung pagkatao mo. Huwag kang sumama sa mga tao na sa tingin mo naman lalo lang ibinababa kung sino ka at walang tiwala sa iyo. Number 7, okay, don't be afraid to learn something new. Huwag kang matakot na may matutunang bago. Sabi nga ni Mahatma Gandhi, live as if you were to die tomorrow. Okay? Live today as if you will die tomorrow. Learn as if you were to live forever. When you know better, you will live better. Alam niyo, ang number 1, hindi ko lang alam, kasi kahit sa school, walang ganito eh. Walang kung paano mo pag-aaralan ang buhay or kung paano mabuhay. Walang ganitong topic kung paano makikilala yung sarili mo, deeper, wala eh. Hindi siya masyadong malalim. Okay? Kaya maraming kabataan ngayon ang nahihirapan sa buhay. Maraming kabataan ngayon na tumatakbo sa kaibigan, maraming kabataan ngayon na hindi nila alam. Ano sila, parang nawawalan sila ng identity sa sarili nila kasi ang dami nilang questions sa buhay, like questions sa family, questions sa sarili, questions sa relationship, questions sa mga kaibigan, sa pagkatao, sa paligid, sa mga kapitbahay, na walang kayang sumagot sa kanila at hindi niya kayang itanong. Don't be afraid to live out some of your dreams. Okay. Meron akong kaibigan binigyan ko ng ganitong klase, parang words of wisdom. Sabi ko sa kanya, one of these days, sabi ko, you have to make a choice. Ipagpapatuloy mo ba yung pag-aaral mo o magtatrabaho ka muna para sa mga kapatid mo at para umasenso kayo? Kasi siya yung panganay at medyo struggle sila ngayon ng konti dahil nga yung dahil wala na silang mga magulang. So struggle sila ng konti at yung mga kamag-anak di naman ganun ka-helpful. So lalabas sila lang talaga magtutulungan magkakapatid. Kaya sabi ko sa kanya bilang panganay, one of these days, you need to make a choice. You have to stand up para sa pamilya kasi ikaw na yung tatayo dyan na head of the family. And you have to sacrifice for the meantime yung dream mo sa buhay. If you know yourself better, if you understand yourself better, you will know kung ano yung priority sa buhay at kung ano yung dapat gawin. So don't be afraid of others people's empty judgment. Yeah. Huwag ka matakot sa panghusga ng mga tao. If you know better, hindi ka naman maapektuhan eh. Naapektuhan ka lang kasi hindi mo kilala sarili mo. Kaya pag sinabi nilang masamang tao ka, pero alam mo sarili mo hindi ka masamang tao, wala naman dapat ikatakot. Ba't matatakot ka, diba? Wala naman dapat ikatakot eh.
Kasi kung alam mo naman sa sarili mong hindi ka masamang tao, then, okay? And then, no one else has the right to dictate or judge how you feel. Walang tao na pwedeng humusga at diktahan kung ano yung nararamdaman mo, kung anong gusto mong gawin sa buhay. Your feelings are important. Never let anyone or any circumstance lead you to believe otherwise. Okay? Protect your emotion, katulad ng sinabi ko sa iyo kanina. Importante ang feelings mo. Huwag mong hayaan na sirain ng ibang tao at ikaw mismo hindi na naniniwala sa nararamdaman mo. And number 10, forget popularity. Just do your thing with passion, humility, and honest. Ang ngayon nalulungkot ako pag nakakita ako ng mga posts, mga nagpapalit ng profile o nagma-my day. Tapos kaya ka lang nagma-my day kasi tinitignan mo kung madami ang tumitingin ng my day mo. Nagpo-post ka ng pictures mo, nagme-makeup ka muna, nag-aayos ka muna, and then ipo-post mo, and then titignan mo kung marami nagla-likes, marami nagla-heart, or may nagko-comment. Kasi ibig sabihin, talagang hindi mo kilala sarili mo. Kaya dito sa number 10, sabi niya, kalimutan mo yung popularity. Huwag mo isipin yung mga taong nagsasabi sa iyo kung maganda ka o hindi. Dapat ikaw ang nagsasabi niya sa sarili mo. Na pogi ka, maganda ka. Ikaw ang nagsasabi dapat niya, hindi yung ibang tao. Otherwise, yung happiness mo in life nanggagaling sa ibang tao at hindi nanggagaling sa Oh iyo. my God! And that is sad. Kung ganyan ka tao, nakakalungkot. Kaya sabi sa number 2, ulitin ko, forget popularity. Okay? Just do your thing. Gawin mo lang yung mga bagay na gusto mong gawin, but with passion, humility, and honesty. Okay? So, ito yung shinare ko sa inyo ngayon, patungkol ito doon sa fearless. Yung binanggit ko sa inyo kanina. Explore the inner you. Now, the question is, are you ready to explore the inner you? Based dito sa in-explain ko. Are you ready to cross the bridge of the unknown about yourself? Kung hindi ka pa rin ready, please comment. Please mag-PM ka. Then I will try my best to assist you. Kung ikaw naman yung tao na may na-realize dito sa topic na diniscuss ko, at ikaw na yung fearless, ready ka na, handa ka na, nakilalanin yung sarili mo, okay ka na go ka na, abangan mo yung next episode. Letter R. Okay? Kung ano yung letter R, malalaman mo next week. Kung ikaw yung fearless, ulitin ko, kung ikaw yung fearless, I hope pagdating mo doon sa next episode ng letter R, kung ano mo yung letter R, malalaman mo yan sa next episode nito ng free. Okay? Tandaan natin, ulitin ko yung F, fearless, alam mo na. So yung R, next episode, malalaman mo kung ano ibig sabihin. Okay? So pag may tanong, may gusto linawin, may gustong sabihin, please mag-PM or mag-comment. Okay? Mag-comment lang kayo. Okay? So once again, we only die once, but we always live every day of our life. Ang sarap-sarap mabuhay. Lalo na kung alam mo paano mabuhay. This is Ems once again. See you on the next broadcast.